Hello guys, Jan Victorio po at welcome sa isang digital printing session. Kasama ang Forma Prints, ipapakita namin sa inyo kung paano mag-print sa isang tasa, no? O yung tinatawag na sublimation mug printing. So ang mug sublimation printing is isa sa mga pinaka-common way of digital printing at isa sa mga pinaka-low cost or budget friendly na pwede nyong umpisahan pag kayo ay papasok sa printing business. So as long as you have your mug press, you should have your sublimation paper, meron kang sublimation printer na naka-convert sa sublimation o may nakalagay na sublimation inks, at syempre meron kang sublimation coated mugs. Okay, so bubuksan natin yung design sa Photoshop. So mapapansin ninyo sa isang A4 size o yung 8.5 by 11 size na papel ay tatlong design na ang pwede nyong ilagay or i-print doon. Okay, so sa sample na ito, ipapakita namin sa inyo, parang couple lang ito, no? Actually, meron pa tayong space sa baba na pwedeng gamitin. For this instance, dalawa muna. Okay? So, ito yung papel na kung tawagin ay sublimation transfer paper or sublimation paper. So, dyan natin ipiprint yung ating design. So, meron tayong backing. Yan yung backing niya. Medyo light pink. Tapos yung printable area, yung puti. So, dun usually kinakatin namin yung mga corner ng papel para mas hindi maiwasang tamaan ng head ng printer. Okay, so ito yung aming printer na naka-subli ink. So, ilalagay namin yan ngayon. Okay, so let's proceed sa print settings. So, ang size natin ay A4. Make sure ng quality ay naka-high. And yung ating mirror, huwag niyong kakalimutan, i-check yan para nakabaligtad yung ating printout paglabas. Okay. So, ito na yung ating printout. Mapapansin ninyo, may mga hairline tayo nilagay or mga guidelines tayo nilagay. Siyempre para ito yung magiging cutting lines ninyo later. So, normally, ang size ng papel na pwede nating ilapat or ipaikot doon sa mug ay 8.5 by 3.5 or 3.6 inches. Okay? So, normally, using scissor, kinakat namin, pero sa ngayon, meron tayong paper cutter dito. Mas mainam gamitin ito kung meron kayong available para straight. Okay, so ready na tayo mag-print. Okay, so ito yung ating sublimation coated mugs. Take note na hindi lahat ng mugs ay pwedeng printan. Okay, so piliin nyo yung mga sublimation coated mugs. Okay, so using a thermal tape, ididikit na natin yung ating cutout doon sa ating mugs. So iwasan natin gumamit ng scotch tape, no? So yung berdeng nakikita nyo yan sa gilid, yan po yung aming thermal tape. So mas mainam siyang gamitin kasi kapag ordinary scotch tape ang gagamitin mong pagdikit sa gilid ay there's a tendency na masunog at magkaroon ng sticky edges yung inyong mga baso at pwede siyang mag-cause ng mga mancha sa gilid, which is very difficult to remove.
Ayun guys, so ready na nating i-press sa ating mug press. Yung aming gagamiting mug press ay yung Max Armor brand na pwede nyo ring mabili online. So isindi natin siya. And then iset natin yung kanyang init sa 180 degrees. And yung kanyang seconds sa 165 seconds. Hanggang sa antayin natin yung ma-reach yung 180 degrees na sinet natin kanina. So usually, sa lahat naman ng mug press na available, dalawang option lang naman ang pwedeng kalikutin. Yung temperature, tsaka yung time. Okay, so 180 na siya. So ready na natin ipasok yung ating mga mugs. Okay, so konting pressure sa pag-press. At pag sumara na siya, just like the new brands na available sa internet, ay automatic nang magka-countdown yung ating timer. So usually, pagka-end ng timer, meron kayong maririnig na beep. Okay, so pag narinig nyo na yun, pwede nyo na siyang buksan and alisin yung inyong mugs. So palamigin natin ng konti. Habang pinapalamig natin yung unang mug ay isunod na natin yung ating pangalawang mug. Okay, so pag medyo malamig na yung inyong mga mugs, ay pwede nyo nang alisin at makikita nyo na yung printout ng sublimation doon sa ating mga mugs.